station na pababa. What's in your plastic, Chos? So, ayan, doctrine po sa Adonia. Tana, thank you so much. Sa Dito po kami ngayon. Asan tayo? Chilling. Pagkain namin. Ito lang po. Yung award namin kasi wala lang kami pera. Yun na po, dalawa pong Mountain Dew. Higal na po ako! Yan na! May extra pa tayo. Ano ba yan? Kaya, Close na po! close na yung museum. Hi Joy, nasan tayo ngayon? Andito kami ngayon sa highway. Ano ba highway? Highway ng ano? Santa Rosa? Ito nga, ito yun. Sa highway ng ano to? The street between Luneta Park. Yan lang po ang kainin nilang sabihin. Mamaya pa yung park We're ko. going to intro in a few seconds. Few seconds, kaya mo? Pagod na po sila. Pagod na din ako. Gawing katawagan to. Pamilya ko, hinahanap pamilya na po ako. sila. Hi, Pan! Hi, guys. Sana all! Sana all! Congrats po sa inyo kung sino man kayo. Sana all! Nandito na po yung iba naming kaklase. Hi! Oh, ayun. May dancing birds po eh. Ito ako sa kanya. Ganda po. Wow, ang ganda! Mas maganda to. Wow, ang ganda. Ang ganda po. Lalo na to. Wow! Wow! Ay, ito pa. Hello. Hello! Hi. Yun na yung content ha. Yun na yung content. Puro hi. Hanggang ngayon hi pa din. Makauwi tayo. Hi! We're tired. Ayan po. Moral of the story, if you want to go here, always bring extra money and also inform your parents that you're going home late. Ayun lang. Hindi ba ako nagpapaalam? So kung yung kapatid ko napapanood niya to, feel ko. Sorry. I wanted to find food pero we can't. Also, kaya yun, nag-Port Santiago kami, maghanap kami ng food namin. Ako po si Jeline Salinas, representing Santa Rosa, Laguna. Kaya magkano siya, konti lang sila. So parang ano, Hi guys. Kabili lang po namin sa Bambang and nagpaalam naman po kami lahat sa mga magulang namin pero madami tayo. sobra na atang gabi. Hindi, pero pwede pa yan.